ng baril. Mas pinainit. Nag-borrow po ako sa kanya ng money. Tapos instead po nabayaran ko siya, sabi niya, dadagdagan ko na lang pero pumayag ka na makipaglaro sa akin. At mas pag-uusapan. Nagkaroon po ako ng HIV nang dahil sa kanya. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi, Kabisyo! It's me, DJ Rocketera. Kasama si Titan Jello. And welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. At nagpo-promote ng We'll Listen and We Don't Judge Culture. Ayan, Titan Jello, meron na tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi po. Hello? Yes, good evening po. Good evening. Sir, lapit mo lang yung bibig mo dun sa mikropono ng cellphone mo para mas marinig ka naming maigi. Yan. Ay. Yan po, DJ. Yan. O, sir, anong pwede naming itawag sa'yo? BJ po. BJ? Yes, DJ. BJ po. Okay. BJ as in Bravo Jaguar? Yun. Yes po. BJ. BJ. Uy, favorite yan ng mga babae. Totoo ba? Actually, lalaki. Oo, yun ang klase ng job na ano. Below the job. Yun. Charot with a rot. Okay, Sir BJ? Hello? Sir BJ, nandiyan ka pa ba? Opo. Opo. Ilan taon na po kayo? 38 na po, DJ. 38. Sang lupalop Opo. naman po kayo galing, sir? I came from Davao and then currently here in Makati. Oy, Makati. Social. Kaya nga eh. Yes. Okay. Nasa Makati ako. Sige, Sir BJ. Hindi na po kami magpapaligoy pa. Sir BJ, 38 from Makati. Ano ang top secret mo? DJ, ang naka-virgin sa akin ay yung tita ko. Tama ba kami nang narinig? Ang naka-virgin sa'yo ay ang tita mo? Yes po. Sino tong tita na to? Like sa father side mo, mother side mo? Yes, ng father ko, side ng father ko. Ano siya, kapatid na buo ng papa mo? Opo. Oh, Purely tita ko talaga siya. tita mo talaga siya. Okay, so kapatid ng papa mo. Pwede bang malaman kung ilang taon ka nangyari itong virginan na to? I was 18 years old back then. 18 years old. Okay. So, paano nagsimula ang lahat? Ikwento mo naman sa amin, paano nagsimula ang lahat? Anong ginawa sa'yo ng tita mo? Paano kanya tinuruan? Paano nauwi sa ganung sitwasyon yung tagpong yun? Opo. So, balito, DJ, no, galing po ako sa Davao. So, yung typical talaga na hirap sa buhay kasi my family was broken. So, hiwalay yung mama at papa ko. So, yung tipong, yung literal na kwento na makipagsapalaran sa Manila at that time, kasi 2003, uso pa yung mga nakabarko, yung mga napanood natin sa, maalaala mo kaya, something like that. So, mga ganun yung tipo that time. No? So, right after graduating high school, kasi wala namang pampaaral talaga, walang tumutulong before. So, nakipagsapalaran in short sa Manila. So, broken family kami. Talaga hindi ko pa nakita yung papa ko that time. And then, nung pumunta ng Manila, doon na kami nakita. So, yung papa ko kasi that time ay inter-island seaman. So, syempre, nagbabiyahe siya no, sa kapuluan ng Pilipinas. Tapos ako nakatira doon sa tita ko dito sa Taguig that time. So, yung tita ko kasi ay, yung asawa niya ay nasa Saudi for 20 years. Kumbaga, simula nag-asawa hanggang sa lumaki yung mga pinsan ko, talagang hindi sila nagsama for a long time kasi yung panahon dati na OFW talaga. So, syempre umuwi yung tiyuhin ko ng parang every 5 years, 6 years. Tagal. So, ganyan yung kwento na matagalan talaga kasi
siyempre ang daming sinusustentuhan. Mhm. And ilan yung So, mga anak nitong tita mo? yung anak niya ay 3. 3. And pwede bang malaman kung ilang taon yung age gap ninyo? Gaano ka layo yung age gap ninyong dalawa ng tita mo? Yung panganay ay Hindi, I mean kayo ha, like yung tita mo ilang taon siya nung nangyari yun? Nag-virginan okay. ka niya. Opo. Bali, that time, bata-bata pa siya kasi siya yung pinakabunso sa magkapatid ng papa ko. So, 38 years old siya. Ako ay 18. 18. Opo. Okay, sige. So, nung time So, na yun, nakatira ka sa kanya, yung asawa niya nasa ibang lugar, nasa Saudi, umuwi lang 5 to 6 years. Okay, so paano nagsimula ang lahat na? I mean, ano nang nangyari nung nandun ka na sa mismong bahay nila? so nakatira ako doon sa kanila, no? So, hindi naman agad-agad nun nangyari. Like, 6 months, 7 months pa bago siya nangyari. So, noon, marami siya makumpare dito sa Taguig. Then, may nag-inuman yung halimbawa, pag yung papa ko, pag nakadaong galing sa Albao, Cebu, tapos para nagpahinga or ang kanilang barko ay pupunta dito sa head office dito sa Taguig. So, nagkaroon ng parang salo-salo ng mga barkada, ganyan, yung mga tiyahin ko. So, ilang beses yun nagkaroon ng salo-salo kasi nga bibihira lang din yung papa ko makauwi. Tapos, hindi naman agad-agad yun nangyari, like mga 7 times pa nagkaroon ng salo-salo sa bahay. So, siyempre ako nung ano pa talaga, bata pa, tapos yung ganung mindset ay makapagtulong sa pamilya, makapag-aral, ganun pa yung mindset ko noon. So that time, bali, nakainom na sila, no? Hindi naman lasing yung tita ko, yung tipong uminit lang yung tenga, ganyan. Tapos ako, Huminit ang nagtatag, tenga. opo, kumbaga Yung may tama lang ganun. Tenga lang uminit. pati singit ba? Darating tayo doon. Okay, okay. So, sorry, masyado kaming advanced. Okay, tuloy-tuloy, BJ. Oo, no. So, noong nakahiga na kami sa sala, magkatabi kami ng pinsan ko, yung pinsan kong dalawang lalaki na magkasundlan din yung edad namin. Tapos, ako yung nasa gitna. Tapos, seeing out of nowhere, talagang ano lang, wala lang. Kumbaga, parang nakaangat lang yung boxer. Yung mga tipong ganyan kasi nga, syempre magkamag-anak naman. So, nagulat na lang talaga ako nung time na yun ay bigla niyang nahawakan. So, akala ko ba, nung inisip ko lang, kasi inosente talaga, parang baka nadakma lang kasi syempre gabi, ganyan. So, hindi ko na, parang baliwala lang. So, sabi ko, ba't parang umahawak na yung seryosong hawak? So, nagulat na ako that time. So, tapos maya-maya, bigla na lang pumatong. No? So, hindi ako makatanggi that time talaga kasi katabi yung mga pinsan ko. So, naipit yung isa kong hita doon sa kabila ng pinsan ko kasi magkatabi lang naman kami. So, hindi talaga ako makapag-react that time. You mean pumatong yung tita mo sa iyo habang nakahiga ka? Yes po. Nakatabi ninyo yung mga anak niya? Yes po. Yung pagkakalatag ba ng higaan ay sa lapag lang o sa kama? Yes po, sa sala. Sa sala. Sa sala kami lang nakahiga. mismo. Ah, okay. Opo. So, ilan yung mga nandun nga? 4? Kami lang naman, pinsan ko 3, ako, tsaka yung tita ko. So 5 kami kasi syempre yung mga pinsan ko na pag nagmimita, pag nakainom o umuwi ng mga alas 12, ganyan. So umuwi na sila kasi natutulog na ng alas 12 or mga 1, 2 onwards. Mhm. So ganung oras po nangyari yun. And ikaw, BJ, nung time na yun, nakainom ka din ba? Nakainom, pero yung parang isang sanmig lang kasi syempre that time bata pa ako. Parang, sige, sa'yo itong isang parang totoy na totoy pa talaga that time. Mm-mm. So parang hindi pa naman naman, walwal. Hindi naman po, wala pang ganung moment. Mhm. Okay, so nung pumatong na sa'yo si tita, sabi mo hindi ka na makapalag. Bakit? Opo, hindi ako makapalag kasi yun nga, may tama na rin ng konti, tsaka out of curiosity na rin, syempre bilang lalaki. Tsaka naipit talaga yung yung hita ko dun sa mga pinsan ko. So, syempre dahil nakatira lang ako dun pag malaman, ganun. So, baka palisin ako or kasi nga, we're not in good terms sa papa ko dahil that time, dun lang naman kami nakikita. So, parang, di ba, panahon kasi dati, mahirap, may
tuluyan sa Manila, unlike ngayon talaga na madami. So, di ba kung may mga issue typical na parang nakitira ganyan, ganun po yung time ko before. Wala pa naman akong trabaho. So, nakitira lang talaga ako sa kanila. BJ, yung nakasex mo na yung tita mo, ano yung pakiramdam mo? Nung time ba na yun din yung araw na Oo. ginawa ninyo yun? Yun yung una. Opo, yun yung pinakauna. Yung dumiretso siyang pumatong. So Okay. siya mismo yung gumalaw. Like siya yung Yes po. nagpasok, ganun. Hindi ka Opo. nagtulog-tulugan ka ba? Paano mo? Pwede mo bang ikwento Kwento sa amin? Yung mismong detalyado. Oo. Paano nangyari? Pumatong Pero siya, gamit tinanggal lang niya tayo ng mga words na like mga talong, ganyan. Okay. So, nung time na yun, nung hinawakan, di ba? So, ang sabi ko, baka iba, baka nadampi lang, ganyan. So, nung umano na talaga, tinanggal na yung ano ko. So, doon ko napansin na talagang iba na. So, wala namang ibang babae doon kasi yung tita ko lang, saka yung pinsan ko kasi na yung tatlong pinsan, yung isa bunso, na hindi pa dalaga. So, alam ko walang iba. Tapos, nung nalaman ko na ganun nga ang tita ko na every 5 to 6 years umuwi, yung ano niya, yung kanyang asawa. So, halo-halo yung naramdaman ko like, ganito pala yun. Tapos, ano mangyari pag malaman ng mga pinsan ko, kasi wala pa akong trabaho noon, tapos wala rin ibang matirhan. Kasi yung tita ko medyo may kaya na before dahil nga nakasahod din na yung ano ko for 20 years. So, medyo may nakapundar-pundar na something like that. So, halo yung ano ko doon. Mayroon na rin parang halong naintindihan ko kasi nga 5 to 6 years hindi umuwi. Tapos, sa lugar na yon magkakamag-anak, mga kumpare. So alam nila na yung tita ko hindi talaga nagbibisyo, like minsan may hindi ganun yung tita ko. So nung halo time yung na naramdaman yun, ko. BJ, naisip mo pa yung mga bagay na yun bago mo talaga tuluyang ipinagkaloob yung sarili mo dito sa tita mo? Or ang naisip mo lang talaga nun, uy, mainit si tita, mainit din ako, curious ako, go na to. Late ko na na-realize yun. Ang una ko talagang na bilang lalaki at first time, yung curiosity talaga na, ganito ba yun? Aha. Lately ko na nung natapos na yun. Aha. Siyempre, pagkatapos ng 2:00 onwards, parang may time na magmuni-muni, din tahimik na. Lately ko lang, pero yung una talaga na pagpasok, yun talaga yung, ganito pa for first time. Okay. So, Yun yung nung unang time na pumasok yun, ako. syempre, hindi may iwasan na may mga tunog yan eh. Like, parang, ganyan, whatever. Di ba? Parang, alam naman magagaling yung tita mo, di ba? May sound ba siya? Kung naka-react ng ganun. BJ, sino nag-react sa inyo ng ganun? May nagising ba? Anong nangyari dun sa part na yun? Ayun, so nga, yun, nung pinasok na yung so yung hotdog, pagpasok talaga ng hotdog na yun, as in, nalaman, na ko talaga na yung alam mo, yung tunnel sobrang skip pa yung tunnel kasi alam ko nga 5 to 6 years. So, alam ko na walang Tunnel? ibang Yung tunnel? oo. Nung pagpasok sa tunnel, alam ko talaga walang ibang pasok or walang ibang nagtatrabaho sa labas kasi for ganun so bakit ganun siya kasikip yung tunnel? Ang hirap talaga sa pasukin. So, Pero bakit alam mo na yung part na yun? Like, di ba sabi mo curious ka lang? So normally, di ba kapag ikaw hindi mo pa naman nararanasan yun, wala ka pang masyadong alam tungkol sa masikip o dun sa maluwag. Paano mo nalaman yung mga ganung bagay? wala, ang hirap talaga pumasok kasi DJ nung time na yon. So, nung mahirap pumasok doon sa tunnel, ang unang inisip ko, kasi 5 to 6 years talaga, hindi to napasukan ng ng sasakyan yung tunnel na yun. So yun ang meaning number may one. meron ka ng parang idea about it, hindi mo lang natatry, ganon? Ganon ba Opo, yung gusto opo, mong kasi- sabihin? Kasi pag nag-uusap sila ng mga kamag-anak ko sa kailan uwi si ganyan, no? Na-postpone na naman ng 2 years. So, may idea na ako na ganyan. So, DJ. dahil 7 months naman bago nangyari, nagkakaroon ako ng big picture sa sitwasyon ng pamilya nila. BJ, gano kadaming beses na naulit yung sex ninyo? Ayun na nga naulit talaga siya. So yung Hindi sumunod, Ilang beses? Ilang beses, hindi ko mabilang, pero hindi sa ganun kadalas. Parang, yun nga, out of awa na rin yung nararamdaman ko that time na 5 to 6 years nga bago dumarating. So, hindi siya yung dahil out of init lang sa katawan. Siyempre, nung time, hindi ko kinibo. Yung ganyan, kasi, siyempre, yung ko rin sa sarili ko, nakamag-anak lang, ganyan. So, halo-halo. Din,
umulit pa talaga siya. BJ, gusto ko lang din malaman, 'di ba? Natapos na kayo dun sa una yung ginawa na may mga katabi kayo, pinatungan ka niya, naramdaman mo ang sikip pala nung tunnel. Eskinita na yun, eskinita. Eskinita, di ba? Ang sikip. Yung mga pangalawang beses, san ginawa? San kayo? Paano Oo nagsimula? nga. Ano yun, nagkama na ba kayo pagkatapos ng Oo. papag, ganon? Saan na kayo? Opo. Sa sumusunod doon na sa kwarto kasi that Oo. time yung mga pinsan ko nag-aral ng college. Ako kasi hindi ako nakapag-college nga noon. Mhm. So, doon na sa kwarto na. Pero hindi siya ganun kadali or kadalas kasi nga, syempre laking probinsya din ako. Wait lang, No? BJ. Gusto ko lang din malaman na, di ba, yung pangalawa nyo nga beses, sa kama na kayo, sa kwarto na kayo, paano nag-start? Paano ka niyaya ni tita mo ulit? Mm-mm. Gusto lang namin malaman. Kasi ako, syempre 17, 18 pa ako noon. So, hindi ako ganun kapusok like romantic sa pagdating So, paano nga? sa- Kwento mo lang sa amin kung paano. Like, kinalabit ka ba niya? Tara, punta tayo sa kwarto. Anong ginawa Oo, niya? pag ganyan, halimbawa, doon ako sa kabila, doon ako sa mga pinsan ko, tapos pag natulog ako, yung mga pinsan ko maaga na pasok. So, pag umaalis na, pagkatapos kumain, so, pumapasok na siya sa kwarto, sa mga pinsan ko. So, ako na lang maiwan doon. So, doon na, inaano niya na ako, na, sige, pupunta tayo doon sa Eskinita. Mhm. No, so pasyal tayo doon. So doon ko na pero hindi siya ganun kadalas. Like nahiya din ako i-explore Pwede mo kasi bang syempre sabihin sa amin, BJ, yung exact words na sinabi niya sa'yo? Nung oras na yun na, tara, sex tayo. Gusto mo ba maulit yung una? Paano niya sinabi sa'yo? pag nakahiga lang ako, papasok na lang siya ng ganun kasi wala namang ibang tao. So may time talaga na hindi ko siya pagbigyan kasi nga nahiya din talaga ako yung respect ba na doon ako nakatira at saka kamag-anak. So, sasabihin niya, sige, pag tatabi ako sa iyo, mamasyal tayo, punta tayo ng Eskinita. Minsan hindi ko pinapansin. So, pag may mga kailangan kasi ako, like, process ng NBI, hindi ako mabibigyan ng pera. So, kailangan mong makipag-sex sa kanya. Opo, pero hindi naman in return na para mabigyan ako ng pera kasi hindi naman din siya ganun kadalas talaga, BJ. Like, siguro, isang buwan, isang beses. Okay. Ganyan. So, ang nakita ko doon parang siya naghahanap to kasi wala ngang Pamparaos. hindi dumarating. Opo, parang ganun yung nakikita. So, that moment, yung pangalawa, pangatlo, parang gusto kong i-explore no, kung paano. Pero hindi ko siya nagawa kasi, syempre, naiilang yung tita mo tapos kasama kayo sa bahay, lagi nakikita. So, hindi ko siya na-explore na ganito pala dapat anuhin pag pumasok ka sa isang Eskinita na ganyan. Hindi ko siya na-explore. Like, may kunting ilang pa din. BJ, gusto ko lang din malaman, kung ikaw naman, di ba parang ikaw, curious ka, daming question mark sa utak mo na ginagawa mo yun, anong reaction ni tita mo kapag nakakasex ka niya? Gusto ko lang din malaman, curious lang din ako ngayon na paano niya dinadala yung sitwasyon, di ba? Nag-e-enjoy ba siya? Sinasabi niya sa'yo na ang sarap mo, pamangkin, di ba? Gusto ko lang din malaman. Okay ka, Hindi. BJ. Gumagano Oo, okay siya, BJ. Hindi rin Okay na yung to, typical ganun. lang. Nung VJ, yung typical lang na pag, sige, ano ko na, ganyan. Parang hindi siya ganun ka extrovert pagdating sa pagpasok sa Eskinita. Like, sige, tatanggalin na yung ano na yun. Kasi pasok na ganun. Tapos pag matapos na, hindi, maglinis lang, ganun lang. So, walang hindi rin yung nagpo-foreplay. So walang mga ganyang moment talaga. So, diretso hindi ko na. sure Diretso lang. Diretso na kasi hindi ko sure kung ganun talaga siya mag-atake sa kanyang partner, no? Hindi ko yun. At ilang taon to tumagal, ha, BJ? Like, ilang taon? 1 year and a half. Kasi napoto lang yun dahil nung nagtrabaho na ako sa Fairview. So nag-dorm kasi ako doon. So hindi nakakayanin, uwi pa ako ng Taguig. So, anong realizations mo nung matapos na ang lahat? Like, ayun na, nag-dorm ka na, etc. May mga na-realize ka ba pagkatapos ng na-virginan ka nito ni tita? Marami din, pero talagang ang ano ko talaga doon, halo-halo. Kumbaga para naintindihan ko sa side niya kasi kung 5 to 6 years naman talaga, may ganung moment, tapos nakitira ako, natutulungan din ako financially, tapos yung support. So hindi ko maisip na ang habol lang sa akin ay yung sex lang. No, so halo-halo yung nararamdaman ko nun. Siyempre nandun yung guilt. BJ, okay lang ba matanong ko sa'yo na straight ka naman ngayon?
Um, Paano ko ba masabi? Para hindi. Okay. See? Okay. So yung mga panahon na yun na nakikipag-sex ka sa tita mo, hindi mo talaga gusto yun. Pero curious ka May lang konting and gusto lang. Opo, oo, siguro, curious ka parang lang, gusto mo malaman, bata ka, no choice ka, tinitikman ka ni tita, natitikman mo siya. Pero alam mo sa sarili mo na hindi yung ganong klaseng sex yung gusto mo. Tama ba ako? Yes, correct. Mhm. And BJ, feeling mo ba may epekto yung nangyari sa inyo ni tita sa sexual preference or orientation mo ngayon? Wala naman. Wala. Yung guilt lang talaga. Wala naman po. So alam mo na since day one, nagkamalay ka sa mundong ito na ang preference mo is kapwa mo. Yung opposite po. What do you mean? Yeah, babae. Babae ang gusto mo? Mm-mm. Pero hindi kay straight. Ay, hindi ko. Ano ba talaga, BJ? BJ, wag mo akong hayaan ma-high blood sa'yo, BJ. BJ, BJ. ayusin natin yung terminology sa. Pag sinabi natin sige. hindi straight, ibig sabihin nun, hindi ka lalaking-lalaki. Kumbaga, Oo. you prefer guys over girls. Okay, yun yung sinasabi nating straight. Yes. Okay, hindi ka straight, rather. Pag sinabi natin straight ka, ibig sabihin, lalaki ka, pero ang preference mo babae. So, ano ba talaga dun? Ayun, preference ko babae. Ah, Okay. babae. Babae. Okay. So, hindi ka bading. Hindi po. Hindi ka rin Okay. bisexual. Nakatikim lang ganun, pero hanggang doon lang. Okay. Gets namin. May mga ganun talaga na nakatikim lang pero hindi Parang naman out of talaga. explore lang ako, pero walang relationship with same, walang love, walang relationship. Okay. Parang out of curiosity lang nakatry ako. So, the curious guy pala itong si BJ, no? BJ, go. Meron kang realizations ka mo kanina. Sabi mo, okay, dahil sa may guilt or may awa ka, ganyan. So, anong epekto nito sa kasalukuyan mong buhay? Hinanap ko yung alam niyo yung kapusukan ng kabataan, yun ang medyo naano sa akin. Kasi yun nga, kumbaga pag maganong edad kasi talaga, kung hindi ko siya natikman kasi nung panahon na yun ng yung normal relationship. Kasi hindi lang siya isang beses nangyari ilang beses tapos tumagal na isang taon mahigit. So parang hindi siya like mag-girlfriend tapos talagang ganong relationship. So yun ang hinahanap-hanap ko. Pakilinaw nga yun sa amin, BJ. Like, Balik kumbaga, like, halimbawa, pag nandun sa kama, yung mag-foreplay, ganyan. So, bago pupunta sa eskinita, mag-foreplay, I love you. So, hindi ko kasi na-try yung na yun. Yung romansa. Opo. yung passion, ganon. Yung passion. Yan. So, yun yung hinahanap-hanap mo, ganon? Opo. Yan yung medyo, yun ang nawala sa akin. Na, ngayon na 38 years old na ako, syempre, parang magre-recall lang ako, may realization na parang hindi siya yung talagang kung ano yung normal na napagdaanan. Okay. And may point ba sa buhay mo na gusto mo pa ring Tikman makasama si tita, ganon? Ay, wala na po. Wala. Pag nakita kami, parang, halimbawa, after 2 years, 3 years, no, so nung nakikita kami, wala na rin sa amin nung na yun. Wala na kaming intimacy pag nakita, kahit kami lang dalawa. Wala naman nakahuli sa inyo dun sa relasyon na yun? Ito pa nga, VJ, sinabi ko talaga din sa pinsan ko. Kasi hindi ako nakatiis for Sa anak niya? after 1 year. Opo, sinabi ko sa pinsan ko kasi hindi ko matiis na parang okay naman kayo, wala naman kaming problema. Kasi ang problema kasi doon, ang challenge kasi doon, VJ, na nabuntis kasi siya. Nino, Ako. nabuntis ka, Oo. nabuntis mo tita mo? Oo. Nabuhay yung anak nyo? Naisi lang siya pero isang linggo lang. Unfortunately, hindi ko rin nakita. And eto yung time na nag-dorm ka na ba? Eto ba yun? Opo.
So, nakabuo kayo ni tita, tapos nawala. So, paano dinala ng tita mo yun all throughout 9 months Oo. na hindi alam ng asawa niya? Dapat malalaman niya yun kasi lumalaki yung tiyan niya. Dati kasi kahit nung hindi pa kami ganon, mahilig na kasi siya mag-duster. So alam na naman pinsan ko na nag-duster talaga yung tita ko. So nung time na malit rin kasi yung tiyan niya. So hindi napapansin hanggang sa naisilang. So, nakumpleto ba yung 9 na buwan? Opo. Tapos hindi napapansin, nabuntis siya? Hindi po. Saan kayong ospital nagpunta nun? Baka Actually, pakuba siya yung lang- Actually, siya lang nang pumunta eh. Siya lang, halimbawa, magpa-check up, ganyan, hanggang sa nanganak siya lang. Kasi, yun nga, nasa purview na ako that time. So, pero alam mo na nabuntis mo siya? Opo, nakawakan ko yung tiyan pag ganyan. Ano kinamatay ng bata? Pwede malaman? Ningat-ngat daw ng daga yung kasi hindi nabantayan ng kanyang kumare. Kasi nga, nung nanganak siya, pagkatapos sa ospital, parang the following day, dumiretso na sa kumare niya kasi hindi naman pwede sa bahay. So, nung dumiretso doon, umuwi muna siya ng bahay na parang wala lang nangyari. Tapos, tatawag-tawag na lang ng telepono kasi telepono pa dati kung kumusta ganyan. So, hindi daw nabantayan, nangat-ngat daw yung ulo. So, Ang nung daga? pinuntahan niya, wala na. Opo. So that time, hindi ko na rin nakita. Pero mayroon akong instinct na parang gusto kong umuwi ng bahay. Sabi ko, gusto kong umuwi ng Taguig. So yun na pala yun na parang hinanap-hanap ako ng bata na ganun. So hindi kami nakita. So hindi ko siya maano kung minsan pag lonely ako, naisip ko, bukay pa kaya yun? Kasi hindi ko naman talaga nakita or baka magkita kami. So ganun yung mga nanaisip ko na lamang. Kasi hindi ko alam kung sinisunungaling para hindi na makita or para hindi lalabas yung istorya tungkol doon. Pero anong inaala mo? Buhay pa yung bata, hindi? Wala kasi talagang ibig. Kasi sabi ko, hindi mo malang puntahan natin yung libing or ganyan, hindi rin. Parang hindi na rin siya naipag-coordinate. Okay, let's say nagkaroon nga ng bata and all. Let's say na nabuhay ngayong bata, 1 week, tapos nangat-ngat ng daga yung ulo, ginawang keso ng daga yung ulo. What did you feel? Diba nung nawalan ka ng anak? Nag-guilty ako nung kasi hindi, siyempre wala ako bilang tatay nung nandun. So, halo rin nag-guilty na parang pasasalamat na din sa mga kasi nga, siyempre parang kahihiyan yun pag may malaman nga. No, so, I'm a bad that moment na sabi ko hindi dapat ganun mag-isip. Kasi nga parang hindi naman ginusto or ginusto out of, yung hindi nag-isip ba, out of init lang ng katawan. Sa ngayon ba meron kang someone? Yes, I have my wife, then I have 2 kids. May pamilya ka na. So Opo, meron na po ako. anong maibibigay mo na lang na parang moral lesson or story dito sa napagdaanan mo? O sa pangyayari sa buhay mo, BJ? Ano talaga? Paano ko ba sabihin? Napatayo ka. Komplikado kasi yung buhay ko noon. Like, kung hindi kami naghirap, hindi mapupunta sa ganon. Yung sitwasyon na yon. Kasi nakitira lang kami that time. So awa ng Diyos naman, naka-recover naman ako sa ngayon. So hindi rin alam ng asawa ko yun kasi hindi ko kinukwento. So yung kapatid ko lang, yung sinabihan ko, tsaka yung pinsan ko. So nung sinishare ko sa pinsan ko, ganon din ang naramdaman nila na awa. Siyempre nainis sa akin nung unan lang narinig. Pero later on, yun nang nag-usap-usap kami, yun ang naintindihan niya na awa sila sa mama nila. Tapos naintindihan lang yung mama nila. Pero sinabi ko yon, wala na yung bata, like after 3 months na, para lang medyo lumamig ako. Tapos nag-antay rin ako ng good timing. May gusto ko pa bang idagdag dito sa kinuwento mo o sa sinabi mo? Yun lang po. Pero alam mo, BJ, ito yung klase ng programa na syempre hindi naman natin Huhusgahan. tinotolerate, 'di ba? Or hindi tayo enabler dito ng Yes. mga maling gawain. So, yung pagkakaroon ng sexual relationship with
a kamag-anak is definitely not right. 'Di ba? Is definitely wrong. Yes. 'Di ba? And hindi naman natin dapat pairalin yung awa natin doon sa taong yung asawa ay nag-abroad para sa ikabubuti ng pamilya nila. Oo. 'Di ba? Parang bakit parang syempre hindi ko lang alam kung bakit tayo maawa doon sa isang tao na alam naman natin pinili nila yung part na yun na magsakripisyo para sa mga bata. Yes. And hindi natin pwedeng gamiting excuse yung part na naawa ko kaya bumigay ako. Kasi ang una kong inisip talaga doon, pag hindi ako pumayag, paalisin ako, lalong wala akong matirahan. So, hindi pa ganun ako ka-mature that time mag-isip. Mm-mm. And Kasi we get it. talaga mapusok. Kasi, ano siya ano ka nun parang nasa 18 ka ba? O 17? Opo, 18 po. 18. Nasa hustong gulang. Pero meron tayong tinatawag na groomers Alam mo ba yun? Mm. So, ito yung nanggugroom sa mga mas bata sa kanila para maibigay yung gusto nila. So, thank you so much for sharing your top secret. Ikaw, Titangelo, meron ka pa bang gustong sabihin sa ating secret file? Ay, sa ating top secret. Wala akong gustong sabihin sa kanya. Ayoko na masayang yung oras at kuryente natin dito. Diba? Kasi nga, alas 12 na ng imed. Pero brother, kung totoo yung storya mo, hindi man yan. Kasi kami naman dito, we listen and we don't judge. Culture kami Yes dito. po, that's true po yan. Yeah. Totoo po yan. Kung totoo man yan o hindi man totoo yan, handa kami makinig para sa'yo. Oo naman. Para ma-release mo yan. And sana may nakikinig sa atin na kaparehas mo ngayon ng pangyayari na kumawala sila doon at hindi na lumala na katulad mo na nagkaanak pa kayo ng tiyahin mo, di ba? And again, it's not right, diba, to do it. Oo. To have a sexual relationship with your own kamag-anak. Also, kinokondemn natin din, syempre, yung mga mas matatanda, diba, na mas may tamang pag-iisip na nangaabuso ng kanilang mga kamag-anak. So, it's never right to do it. Anyway, maraming salamat, Kabisyo, sa pagbabahagi ng yung top secret. And salamat sa tiwalang ibinigay mo sa amin dito. Thank you po, Power Powers. God bless. Bye. God bless. Bye-bye. Thank you. Ano na, Titangelo? Kinaya mo ba yun? Ngayon, kinaya pa. Pero sa akin lang kasi, ako malikot ang aking pag-iisip at hindi basta-basta naniniwala sa mga bagay. Diba? Handa ako makinig. Pero hindi ako handa maniwala basta-basta. Ay, ganda to sinabi mo. Diba? Ako, hanggat may possibility of being real or parang hanggat walang lumilipad na tao dun sa kwento, okay lang. Pero, alam mo yung, ganun ako, yung, dun sa secret file actually, Yes. ganun yung pag-iisip ko yan. Hanggat walang storya dyan na lumipad bigla yung tao, maniniwala ako sa storya mo. May ganun Discretion naman natin yung kung maniniwala tayo o hindi. If there's a little or small amount of possibility na mangyari yung bagay na yun, then sige, we will listen and we will not judge. Yes. But the thing is, hindi natin tinotolerate and we are not enablers of wrongdoings. Tama. Ako, naisip ko lang dito talaga yung importance ng mga right people in your life. Like yung guidance, 'di ba? Nang mas nakatatanda sa'yo. Kung tutuusin, 'di ba, kamag-anak mo na mas nakatatanda sa'yo, yung magga-guide sa'yo sa mundong ito, lalo na kung nakipagsapalaran ka sa ibang lugar, hindi ka dapat maging threat sa kanila. Dapat ikaw yung mag-guide sa kanila kung nasa poder ka nila. And eto na naman tayo dun sa utang na loob whatsoever, ganyan. Pero, alam mo yun, tinulungan mo yung tao So, wag mo dapat hihingan ng kapalit. Tama. Yun. Natawa ako. Ilang taon na may amoy. Dun sa may amoy na segment daw natin. Yung sa SPG Secret File. Ay, sa Top Secret natin. Tawang-tawa daw sila dun. Ay, thank you so much And thank you so much sa mga nakikinig ngayon, diba? Na nakarinig ng mga sabog ngayong gawing ito.
Buti na lang nakainom ako na maraming pineapple juice kanina. Oo nga ang kalmado mo nga ngayon. In fairness naman sa'yo ha, Titan Jello, ang kalmado mo. Anyway, maraming salamat. And sana kabisyo, kapit lang kayo. Every night, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi, nakapiling ang Basa Princess DJ Raketera. At ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.